Ngayon, maglaan tayo ng oras para pag-aralan ang salita ng Diyos sa sermon na may titulong, Ang Siyang Sumusunod sa Diyos. Kamakailan, nagkaroon ng eleksyon. Makikita natin sa TV o mula sa kalye na napakaraming kampanya sa eleksyon ang nangyayari sa paligid. Sa panahon ng mga kampanya, maraming tao ang pumupuna na ang sinabi ng mga kandidato kahapon ay lubhang kaiba mula sa sinasabi nila ngayon. Bakit ganun? Dahil ba nagbago ang isipan nila mula kahapon hanggang ngayon? Nang isipin ko ang tungkol dito ng mabuti Nagkaroon ako ng mas mabuting pagkakaunawa tungkol sa bagay na iyon. Naunawaan ko sa kondisyon ng pamumuhay sa paligid natin. Dahil ang kapaligiran ngayon ay iba mula kahapon, at ang kapaligiran bukas ay iba mula ngayon. Tiyak na di maiiwasang mag-iba ang kanilang pag-iisip, mga gawa at mga salita para bumagay sa nagbabagong kapaligiran. Ang kapaligiran at sitwasyon natin ay patuloy na nagbabago pagtitingin sa kapaligiran ng ating pananampalataya. Ano ang kapaligiran ngayon para sa Ebanghelyo kumpara sa kapaligiran noong nakaraang taon? Labis itong nagbago. Pagbumabalik sa Korea ang mga propeta mula sa mga overseas church, nawala sila sa loob lang ng dalawang taon. Pero maraming mga bagong miyembro at maraming bagong simbahan ay naitatatag. Ilang taon lang ang nakalipas, pero sinabi nila, nang bumalik ako sa Korea, labis na nagbago ang kapaligiran. Napakiramdam ko, parang pumunta ako sa dayuhang bansa. Patungkol sa kapaligiran ng ating pananampalataya. Ang ating pananampalataya noong nakaraang taon, ngayon, at sampung taon nakalipas ay magkakaiba. Lagi nating iniisip na nananahan tayo sa Diyos, pero maaaring naaanod tayo, palayo, mula sa mga bisig ng Diyos sa alon ng mundo. Ito ay ang isa sa mga dahilan, kaya dapat lagi nating suriin ang sarili. Halimbawa, may taong nakaupo sa salbabida sa dagat. Nakasakay siya sa salbabida malapit sa dalampasigan. Para makalimutan ang lahat ng pag-aalala ng mundo, ipinikit niya ang mga mata sa loob ng 30 minuto. Pero ang 30 minuto ng oras ay dinala ang salbabida ng malayo sa dagat. Wala siyang ginawang kahit ano. Di man lang niya ginalaw braso o binti niya, pero nakahiga lang sa salbabida. Itinapo ng hangin at mga alon sa loob ng 30 minuto at naimpluwensyahan ng di niya maramdaman. Ang salbabida ay dinala palayo mula sa dalampasigan. Nang iminulat niya ang mga mata matapos ang 30 minuto, kahit wala siyang ginawang anuman, papunta na siya sa gitna ng dagat na puno ng panganib, malayo mula sa dalampasigan. Parehas ito sa ating pananampalataya. Maaari nating madama na lagi tayong nasa parehas na lugar. Pero ang mga kapaligiran at mga sitwasyon ay maaari tayong dalhin palayo sa Diyos. Bawat araw, nabubuhay tayo sa gayong sitwasyon. Kaya ano ang itinuturo ng Biblia na lagi nating gawin? Hindi ba sinasabi nito na bigyan ng mabuting pansin ang salita? Kung di tayo mananatili sa salita ng Diyos, ang espiritwal na kapaligiran ngayon ay mababago bukas. Ang lalaki ay nasa salbabida nang walang ginagawang anuman. Pero sa pagdaloy ng oras sa loob ng tatlumpung minuto, dumating ang alon at dinala siya palayo. Dumating ang hangin at itinulak siya palayo sa dalampasigan tungo sa napakamapanganib na lugar dahil patuloy na nagbabago ang mga bagay ng ganito, dapat nating suriin ang sarili. Kung malayo tayo sa Diyos, ano ang dapat nating gawin? Di ba tayo dapat bumalik sa ligtas na lugar? Paano kung wala tayong gagawing anuman? Iniisip natin na lagi tayong nasa parehas na lugar, nananatili sa Diyos. Pero maraming nakapaligid na sitwasyon ay dinadala tayo palayo. Dahil ito ang sitwasyon natin, ano ang pwede natin gawin para maiwasan ito? Ang pinakamabuting paraan ay bigyan ng mabuting pansin ang salita ng Diyos at sundin ang Diyos. Tumingin tayo sa 1 Timothy chapter 6. 1 Timothy chapter 6 verse 3. Kung ang sino may nagtuturo ng ibang aral at hindi sumasang ayon sa mahuhusay na salita ng ating Panginoong Heso Kristo at sa aral na ayon sa kabanalan, kung di natin ilalaan ng ating buong puso sa salita, siya ay palalo, walang nauunawa ang anuman. At siya ay nahuhumaling sa mga usapin at sa pagtatalo tungkol sa mga salita na pinagmumulan ng inggit, away, paninirang puri, mga masasamang hinala, pag-aaway ng mga taong masasama ang pag-iisip at salat sa katotohanan na inaakalang ang kabanalan ay paraan ng pakinabang. Wala tayong ginawang anuman at inisip na nasa parehas tayong lugar. Pero nang gumising tayo at tumingin sa paligid, dinala tayo palayo ng hangin at tubig mula sa ligtas na lugar tungo sa gitna ng dagat. Hindi dapat mangyari sa atin ang gayong bagay. Dapat lagi nating suriin ang sarili. Para maiwasan ito, ano ang dapat nating gawin? Dapat bigyang mabuting pansin ang salita ng Diyos. Tingnan natin ang isa pang dahilan kung bakit dapat bigyang mabuting pansin ang Biblia sa pagpunta sa 2 Timothy chapter 3. 2 Timothy chapter 3 verse 15. At kung paanong mula sa pagkabata ay iyong nalaman ang mga banal na kasulatan na makakapagturo sa iyo tungo sa kaligtasan sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo Jesus. May pananampalataya tayo sa Diyos, may takot sa Diyos, at sinasamba ang Diyos para tumanggap ng kaligtasan, hindi ba? Dahil nasusulat na ang Biblia ay matuturuan tayo tungo sa kaligtasan, dapat lagi nating bigyang mabuting pansin ang salita. Ang siyang nagbibigay ng pansin sa salita ay laging sinusunod ang Diyos. Pag di binibigyang pansin ng isang tao ang salita, hindi niya sa salungatin ang Diyos. Sinusuway niya ang Diyos. Nakabase sa kanyang pag-iisip at dating karanasan. Kaya dapat nating pag-aralan ang salita ng Diyos araw-araw. At laging suriin ang sarili, tinatanong, Namumuhay ba ako sa pagsunod sa salita ng Diyos bawat araw? Kung nadala kayo sa gitna ng dagat, anong gagawin ninyo kailangan ninyong mabilis na bumalik sa ligtas na lugar. Habang mas napapalayo kayo sa dagat, mas nagiging delikado ito at mas nagiging mahirap ang sitwasyon. Tingnan natin sa John chapter 3 verse 35. Minamahal ng ama ang anak at inilagay sa kanyang kamay ang lahat ng mga bagay ang sumasampalataya sa anak ay may buhay na walang hanggan. Ngunit ang hindi sumusunod sa anak ay ano? Hindi makakakita ng buhay. Sino ang tinutukoy na anak dito? Ito ay si Yeso Cristo. Ayon sa Trinity, si Yeso Cristo ay ang Diyos Ama. Para sa mga tumatanggi sa salita ng Diyos, ano ang dinila makikita? Di nila makikita ang buhay kahit pumalupa siya sa laman at ginampanan ang papel ng anak, si Yesus ay ang Diyos Ama. Ngunit ang hindi sumusunod sa anak, sino mang tumatanggi sa Diyos, ay hindi makakakita ng buhay, kundi ang poot ng Diyos ay nananatili sa Kanya. Naniniwala tayo at sinasamba ang Diyos Ama at ang Diyos Ina na pumalupa sa laman. Dito, ang panahon ng pumalupa ang Diyos sa laman ay tinawag na panahon ng anak kahit siya ay anak, ayon sa Isaiah chapter 9, sino siya sa katotohanan? Sinasabi nito, mga pangyarihang Diyos at walang hanggang ama, hindi ba? Nang sinuot ng Diyos amang laman at pumalupa, ginagampanan ang papel ng anak. Sino mang naniniwala sa anak ay may buhay na walang hanggan. Pero sino mang tatanggi sa anak ay di makakakita ng buhay. Nang pumalupa ang Diyos sa laman, sino mang di sumusunod sa lahat ng kanyang salita ay hindi makakakita ng buhay. Di makakakita ng buhay, ibig sabihin, di maririgtas ang tao, tama? Ibig sabihin, hindi siya papalangit. Maraming gayon na nasa mapanganib na sitwasyon, pero di nila alam ang kanilang estado. Akala niya ay naglalaro lang siya ng simple sa tubig. Di niya naunawaan na dinadala siya palayo sa gitna ng dagat. Dapat nating suriin kung tayo ay nasa ganitong espiritwal na sitwasyon o hindi. Araw-araw, dapat nating suriin ang sarili. Ang mga sitwasyon at mga kondisyon natin ay di tayo hinahayaang manatili sa parehas na lugar, sa parehas na posisyon lagi. Maraming di mabilang na elemento ang mundo na magdadala sa atin palayo sa Diyos. Iniisip natin na nasa parehong lugar tayo, pero maraming beses na gumigising tayo at nakikita ang sarili na malayo sa Diyos sa napakamapanganib na lugar. Kaya laging sinusuri ni Apostol Paul ang sarili. At kanino niya pinasunod ang sarili? Pinasunod niya ang sarili sa Diyos ipinapaliwanag iyon ng Biblia. Tumingin tayo sa Acts chapter 5 verse 28. Hindi ba't mahigpit naming ipinagbawal sa inyo na huwag kayong magturo sa pangalang ito? Ngunit tignan ninyo, pinonunin ninyo ang Jerusalem ng inyong aral at ibig pa ninyong iparatang sa amin ang dugo ng taong ito. Ngunit sumagot si Pedro at ang mga apostol, kailangang ano? Kailangang sa Diyos kami sumunod sa halip na sa mga tao. Ibig sabihin, mas pinipili naming sundin ang mga salita ng Diyos sa halip na mga salita ninyo. Sinabihan kami ng Diyos na mangaral sa lahat, pero pinipigilan niyo kami na mangaral sa pangalan niya. Kung gayon, sino ang dapat naming sundin? Dapat ba naming sundin ang salita ng tao o ang salita ng Diyos? Di namin mapigilang ipangaral ang salita ng Diyos. Sa ganitong paraan, si Peter at ang mga alagad ay matatag na nagpapatotoo na dapat nilang sundin ang Diyos sa halip na ang tao. Pumunta tayo sa 2 Corinthians chapter 10 verse 5. Aming ginigiba ang mga pangangatwiran at bawat palalong hadlang laban sa karunungan ng Diyos at binibihag ang bawat pag-iisip upang sumunod kay Kristo. Na handang parusahan ng bawat pagsuway kapag ang inyong pagsunod ay ganap na. Pag sinusunod natin ang mga katuruan ng Diyos na dumating sa laman at lubusan silang sinusunod, sa gayon ay makapagbibigay katwiran ang Diyos sa paghahatol at parusa sa mga sumusuway kung ililigtas ng Diyos ang mga anak na sumusuway. Ano ang sasabihin ni Satanas at ng mga demonyo? Sasabihin ba nilang matuwid ang Diyos? Sasabihin nilang di patas ang Diyos. Paano mo mapapatawad ang mga anak mong hindi masunurin? Pero pinarurusahan ang mga anak ni Satanas sa bawat akto ng pagsuway. Dahil sa kadahilan ng ito, sinabi ng Diyos, parurusahan ko ang lahat ng mga sumusuway pag nakumpleto ang inyong pagsunod. Sa makatuwid, tayo, mga anak ng Zion, ay dapat manatili sa salita ng Diyos at mabuhay ayon sa salita. Pumunta tayo sa Numbers chapter 32. Ngayon, Pinapatunayan natin na lahat ng verse sa Biblia ay tinuturuan tayong mamuhay sa pagsunod sa salita ng Diyos. Numbers chapter 32 verse 11 Tunay na walang taong lumabas sa Ehipto mula sa dalawampung taong gulang pataas na makakakita ng lupain na aking ipinangako kina Abraham, Isaac at Jacob. Sapagkat ano ang nangyari? sila'y hindi lubos na sumunod sa akin. Gaya ng alam nating mabuti, ang apat na taong paglalakbay ng mga Israelita sa disyerto ay kumakatawan sa ating paglalakbay sa disyerto ng pananampalataya. Ano ang isa sa mga dahilan kaya ang mga naglalakad sa disyerto ay di nakapasok sa pangakong lupain ng kanaan na dinadaluyan ng gatas at pulot sa aklat ng Numbers, pinapaliwanag nito na ito'y dahil di nila sinunod ang Diyos. Sa halip na magmalaki tungkol sa bilang ng taon natin sa katotohanan, sampung taon, limang taon, dapat nating tanongin ang ating mga sarili, gaano ako sumunod sa salita ng Diyos? Ito ang pamantayan ng ating kaligtasan. Kung hindi, kahit pa tayo ay nasa katotohanan sa loob ng sampung taon o dalawampung taon, hindi natin malalaman kung tayo ba ay napapadpad ng malayo na sa dagat. Dapat nating suriin ang ating mga sarili araw-araw kung tayo ba ay nabubuhay malapit sa salita, nabubuhay ayon sa salita, at sinusunod ng buong puso ang lahat ng katuruan na nagmumula sa Diyos. Dapat nating suriin ang ating buhay pananampalataya araw-araw. Umunta tayo sa Deuteronomy chapter 28 verse 1. Kung susundin mo ang tinig ng Panginoon mong Diyos at maingat mong gagawin ang lahat ng kanyang mga utos na aking iniuutos sa iyo sa araw na ito, itataas ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng mga bansa sa lupa at ang lahat ng pagpapalang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo. Kung iyong ano? susundin ang tinig ng Panginoon mong Diyos. Ano ang pinakamabuting paraan para pagpalain ng Diyos? Ito ay pagsunod sa salita ng Diyos. Dapat lagi nating suriin kung gaano tayo kalayo mula sa salita ng Diyos o kung lagi tayong malapit sa salita niya. Ang lagi nating dapat pagtuunang pansin ay ang salita ng Diyos at kung namumuhay tayo o hindi sa pagsunod sa salita. Kung hindi, ay baka mahulog tayo sa ilusyon, maling iniisip. Ah, matagal na ako sa katotohanan, kaya patatawarin ako ng Diyos para dito. Dapat lagi nating pag-isipan ang mga bagay na ito. Kung lagi tayong mamumuhay sa salita ng Diyos, tayo ay ano? Itataas tayo ng Diyos sa lahat ng bansa sa lupa. Sinasabi ng Biblia, ang lahat ng pagpapalang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo kung iyong susundin ang tinig ng Panginoon mong Diyos. Mga kapatid, mayroon bang hindi totoo sa salita ng Diyos? Tinutupad ng Diyos ang lahat ng salitang sinabi niya. Ang tuntuning ito ay di nagbabago anuman ang mangyari. Di ito magbabago kailanman. Tayo ang nagbabago. Paulit-ulit tayong nagbabago. Dinadala ng alon ng mundo. Dinadala ng mga maling ideya ng mga sekular na tao. Dinadala ng masamang kaisipan ng mga makamundong tao. Dinadala ng sekular na kaisipan. Lumalayo tayo mula sa langit at nasa mapanganib na sitwasyon. Dahil maaari tayong mamuhay ng kaawa-awang hangal na buhay, ignorante sa gayong mga mapanganib na sitwasyon, ano ang sinabi sa atin ng Diyos? Bigyang mabuting pansin ang salita. Binabalaan tayo ng Biblia na kung di natin bibigyang pansin ang salita, tayo ay mangangatwiran sa ating pagsuway. Nang di naunawaan na tayo ay naging arogante at hindi masunurin. Pero ang mga nagbibigay pansin sa salita bawat araw at namumuhay ayon sa salita, ay pagpapalain pag pumapasok sila at pag lumalabas. Sa lahat ng ginagawa nila, pagpapalain sila ng Diyos. Gaya ng pinapakita sa Deuteronomy chapter 28, kung di natin bibigyang pansin ang bawat salita ng Diyos sa anim put anim na aklat ng Biblia, di mapipigilang malagay sa panganib ang kaluluwan natin. Kahit nasa panganib ang kaluluwan natin, Iniisip natin na mabuti ang pananampalataya natin. Nasa parehas na kondisyon gaya ng masikap tayong gumagawa para sa ebanghelyo noon. Hindi ito totoo. Dapat nating suriin ang sarili ngayon. Sinusuri kung gaano natin sinunod ang salita at binigyang pansin ito. Sundin natin ang lahat ng katuruan ng Diyos. Magpatuloy tayo sa Romans chapter 5 verse 19. Sapagkat kung paano sa pamamagitan ng pagsuway ng isang tao, ano ang nangyari? Ang marami ay naging mga makasalanan. Dahil sa pagsuway ng isang tao, marami ay naging makasalanan. Mas mabuti sana kung ang pagsuway ng isang tao ay ginawang makasalanan ang taong iyon at natapos doon nang di iniimpluensyaan ng iba, pero sa pagsuway niya, marami ang naging makasalanan. Magpatuloy tayo. Gayun din sa pamamagitan ng pagsunod ng isa, ang marami ay paano? Ang marami ay magiging mga matuwid. Tinuturuan tayo ng Biblia na sa pamamagitan ng isang tao, marami ay naging makasalanan. At sa pamamagitan ng pagsunod ng isang tao, marami ay nagiging matuwid. Pinapaliwanag ng parteng ito kung paanong ang sangkatauhan ay nakulong sa kasalanan sa pamamagitan ng isang tao, si Adan. At kung paanong lahat tayo ay naligtas mula sa kasalanan sa pagsunod ng isang tao, si Heso Kristo. Ang pagsunod ng isang tao ay tinakda ang tadhana ng sangkatauhan. Gayon kahalaga ang pagsunod sa salita ng Diyos. Ngayon, hayaang tayo, lahat ng anak ng Zion, ay suriin kung gaano kabuong puso tayo sumunod sa salita ng Diyos sa buhay pananampalataya. O kung gaano natin binigyang katwiran ng ating kamalian at namuhay ng may pagsuway sa salita ng Diyos. Ang mahalaga ay di ang tagal ng pananampalataya. Marami ang inaanod palayo na iimpluwensyahan ng mga kapaligiran at mga sitwasyon ang posisyon natin kahapon ay di parehas ngayon. Pero patuloy tayong nasa delusyon. Dahil mabuti ang pananampalataya ko kahapon, magiging mabuti rin ang pananampalataya ko ngayon. Mabuti ngayon, kaya bubuti rin bukas. Pero tulad lang ng tao sa salbabida, di natin alam kung nadadala tayo palayo ng tubig at ng hangin. Palayo ng palayo mula sa dalampasigan. Para makapagtatag ng wastong pananampalataya sa harap ng Diyos, dapat patuloy nating suriin, namumuhay ba ako araw-araw sa pagsunod sa salita ng Diyos? Dapat nating bigyang pansin ang salita. Binibigyang pansin ba natin ang lahat ng katuruan ng espiritu at babaeng ikakasal na dumating sa laman at nananahang kasama natin sa lupa? Dapat mamuhay ng ganito sa buhay pananampalataya. Tingnan natin ang isa pang verse sa Ephesians chapter 5. Ephesians chapter 5 verse 6. Huwag kayong padaya sa mga salitang walang katuturan. Sapagkat dahil sa mga bagay na ito'y dumarating ang galit ng Diyos, kanino? Sa mga anak ng pagsuway na sa Biblia na ang poot ng Diyos sa huling paghukom ay darating sa lahat ng mga sumusuway. Tingnan pa natin ang isa pang verse sa Hebrews chapter 3. Hebrews chapter 3 verse 14. Sapagkat tayo nagiging kabahagi ni Kristo kung ating hinahawakang matatag ang pasimula ng ating pagtitiwala hanggang sa katapusan. Para matatag na makahawak hanggang huli, ano ang dapat gawin tungkol sa bawat salita ng Diyos? Dapat itong bigyang mabuting pansin. depende sa salita at pinanghahawakan ito. Kung di tayo namumuhay ayon sa salita, dapat maunawaan na naliligaw tayo palayo mula sa mga bisig ng Diyos tungo sa mapanganib na lugar. Verse 15 Gaya ng sinasabi, ngayon, kung marinig ninyo ang kanyang tinig, huwag ninyong papagmatigasin ang inyong mga puso na gaya ng sa paghihimagsik. Kung nalayo tayo mula sa salita ng Diyos, dapat muli tayong bumalik sa salita sa halip na binibigyang katwiran ang ating mga gawa at salita. Kahit gumawa tayo ng sampu-sampung libong mga dahilan, alam na ng Diyos ang wakas mula sa pasimula. Dahil wala nang ibang daan maliban sa pagsunod sa landas na ito, itinatag ng Diyos ang kanyang salita bilang landas ng kaligtasan. Kung ang kanyang salita bilang landas ng kaligtasan, kung di tayo papasok sa salita ng Diyos, di natin mapipigilang maging hangal na lumalayo sa dalampasigan at naiwan sa gitna ng dagat. At magagayon man ay di naunawaan ang panganib. Verse 15 Gaya ng sinasabi, Ngayon, kung marinig ninyo ang kanyang tinig, huwag ninyong papagmatigasin ang inyong mga puso na gaya ng sa paghihimagsik. Verse 16 Sino-sino ba sila na matapos makarinig ay naghimagsik? Hindi ba ang lahat ng umalis sa Ehipto sa pamamagitan ni Moises? Ngunit kanino siya galit ng apat na taon? Hindi ba sa mga nagkasala na ang mga katawan ay nabuwal sa ilang para sa mga nagkasala at namatay sa disyerto? Bakit sila pinatay? Makikita ang sagot sa verse 18. Magpatuloy tayo. At kanino siya sumumpa na hindi sila makakapasok sa kanyang kapahingahan kung hindi sa mga sumuway? kaya't nakikita natin na sila'y hindi nakapasok dahil sa kawalan ng pananampalataya. Ito ay ang tinuturo ng Biblia sa atin. Dahil di sila nakapaniwala, di sila nakasunod. Kung ang salita ng makalangit na ama at ina ay ang daan ng buhay na walang hanggan at daan tungo sa langit, dapat nating alisin ang ating pag-iisip. Pero habang nabubuhay sa lupa na mas maliit pa sa isang butil ng alabok sa sansinukob Itinuturing natin ang ating karanasan at maliit na kaalaman na nakuha mula sa buhay na ito bilang isang dakilang bagay. Itinuturing natin ang karunungan ng Diyos na namamahala sa kaisa ng sansinukob bilang maliit na bagay. Kung magpapatuloy tayo sa pagkakaligaw mula sa daan ng kaligtasan, sa huli ay di natin maaabot ang destinasyon, ang walang hanggang kaharian ng langit na inaasam natin. Lahat ng mga minamahal na kapatid sa Zion, lahat tayo, nang walang naiiwan, ay dapat bumalik sa makalangit na tahanan at dapat makibahagi sa kamanghamanghang biyaya ng kaligtasan na binigay ng Diyos sa atin. Para makibahagi sa gayong biyaya, dapat nating suriin ang sarili araw-araw. Pero ang pagsusuri ng walang batayan ay walang kabuluhan. Dapat may batayan tayo habang sinusuri ang sarili. Kung gayon, ano ang batayan kung saan dapat suriin ang sarili? Namuhay ba ako mabuti ngayon sa pagsunod sa salita ng Diyos? Namuhay ba ako ng may pagsunod kahapon? Kung ang sagot ay hindi, gaano mapapalayo ang kaluluwa ko mula sa Diyos? Nang di nalalaman, nadala tayo palayo sa isang sandali. Dinadala tayo palayo ng pagmamalaki. Ang kayamanan at karangalan ay pinalalabo ang ating paningin at ang mga sekular na pagnanasa at kasakiman ay pinapalayo tayo ng pinapalayo mula sa Diyos. Pero dahil pumupunta tayo ng simbahan, iniisip natin na lagi tayong nasa parehas na lugar. Ang iba ay natangay palayo, at ang iba ay napalapit. Alam ng Diyos ang lahat dahil lagi niyang sinisiyasat ang ating puso at isipan. Gabayan natin ang mga tao sinasabing, Sinabi ito ng Diyos, kaya kung gagawin mo ito, pagpapalain ka. At ihatid ang mabuting balita ng buhay sa 7 bilyong katao sinasabi, Tanggapin natin ang biyaya ng buhay na walang hanggan na ibibigay sa atin ng Diyos magpakailanman. Umaasang lahat tayo ay makikibahagi sa dakilang kalooban ng Diyos na nagsabi, Iligtas natin ang sangkatauhan. Gusto kong tapusin ang sermon ngayon. Maraming salamat.